Barangay Love Stories. Love Stories. May mga bagay na kailangan mong gawin sa iba para ipakitang marunong kang makisama. Mga bagay na makakatulong para maging maayos ang relasyon mo sa iyong kapwa. Ikaw kapuso, marunong ka bang makisama? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Rica, 25 years old, at ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari may halos 1 taon na ang nakakalipas. Nakapagtapos ako sa aking pag-aaral noong 2019. Inakala ko noon na magiging maganda na ang future ko dahil makakapagtrabaho na ako para makabawi naman sa mga magulang ko. Pero hindi po yun nangyari at sa unang pagputok ng pandemya noong 2020 ay hindi na ako nagkaroon pa ng tsansa na makapagtrabaho. Meron noong nireto sa akin ng kabatch ko pero biglang hindi natuloy dahil nga rin sa pandemya. Nagbenta na lamang ako online ng mga lumang gamit ko para maggamit ko bilang puhunan sa binala kong gawing negosyo. Naisip kong magbenta ng mga merienda pero hindi naman ako kumita. Nakiusap ako sa mga magulang ko na papahupain ko lamang ang pandemya at saka na ako maghahanap ng trabaho. Mas gusto ko rin kasi noon na magtrabaho sa labas kesa sa loob ng bahay. Ewan ko ba, Papa Dudut, hindi kasi ako productive kapag sa bahay lamang ako noon nagtatrabaho. Noong 2021, eksakto sa ika-25th na kaarawan, nakakuha ko ng trabaho. Pansamantala ay naging assistant ako sa isang opisina. Tinanggap ko lang ang trabahong yon dahil wala na rin naman akong ibang choice. Saka nangako naman sa akin ang boss ko na mabilis akong mapopromote basta pakitain ko lamang sila or pakitaan ko sila ng galing ko sa pagtatrabaho. Ginawa ko naman yon, Papa Dudut, at sa mga unang buwan ko ay nahirapan ako hindi dahil sa trabaho kundi sa pakikisama sa mga katrabaho ko. Ewan ko lang pero pakiramdam ko noon ay hindi nila ako gusto. Wala ni isa sa kanila ang gustong makipagkaibigan sa akin o kahit lumapit man lang noon. Sinubukan ko namang ilapit ang sarili ko sa kanila, Papa Dudut, pero malakas ang pakiramdam kong ayaw nila. Maliban na lamang kay Millie. Hi, Rica! Ha? Ako? Okay ka lang? Tawag niyo po ako? Hala, may iba pa bang Rica dito maliban sa'yo? Ay, sorry po. Huwag mo na nga akong pinopo. Hindi mo naman ako boss. At saka 38 years old pa lang naman ako. Hindi naman siguro nagkakalayo ang edad natin, no? 25 lang po ako. Basta huwag mo na akong puin, ha? Baka ma-feel ko matanda na ako. Di naman halata. Akala ko nga 30 lang kayo. Sus, talaga ba? Bawasan mo naman. Gawin mo 27. Nahiya ka pa. Uy, pwede bang pasuyo naman? Sige, ano ba yon, ate? Mili na lang itawag mo. Wag nang ate. Nakakatanda eh. O sige, Millie. Pwede bang pa-photocopy naman itong mga kontrata na hawak ko? Ito tig-3 each copy ha. Okay lang bang makuha before 3? Kailangan na kasing ipadala sa head office eh. Sure, akin na. Mabilis lang to. Wala naman kasi akong gagawing iba. Uy, thank you ha. Nakatoka kasi dapat yan kay Patricia. Kilala mo naman siya, di ba? Siya ba yung nasa malapit sa office ni sir? Yung maingay at puro cellphone lang ang alam gawin. Siya yon. Ang lakas nga niyang tumawa basta hawak niya yung cellphone niya. O di ba akala mo nasa sala lang nila? Ay naku, ewan ko ba dyan? Parang hindi naturuan. Kala ko close kayo. Lagi ko kasing nakikita na nagkukwentuhan kayo tuwing break time eh. Ang tawag doon, pakikisama. Hindi ba pakikipagplastikan? Joke! Alam mo, normal sa adult life ang plastikan. Kailangan mo yan minsan para makasurvive ka sa buhay.
Napapaligiran tayo ng plastic dito sa office. Actually, kahit saan naman. Nakakatakot naman. Ay nako, masasanay ka rin. Basta, pakisamahan mo lang para wala silang masabi sa'yo at makuha mo ang gusto mo. Ganun ba ang ginagawa mo? Pag kailangan lang, wala naman kasing choice minsan eh. Eh ako, pinaplastic mo lang ba ako para i-photocopy ko to? Joke! Nung una gusto kitang plastikin, pero nung tumagal, napansin ko namang okay ka eh. Talaga? Oo naman, walang halong kaplastikan ha. Ay, salamat naman. Sino bang pinaka-close mo dito sa office? Sabihin mo sa akin para ma-warningan na kita. So far, ikaw lang. Mukhang ikaw lang hanggang sa mag-resign ako sa trabaho ko. Ako lang? Wala naman kasing gustong makipagkaibigan sa akin. Lahat halos iniiwasan ako. Di ko nga alam kung bakit eh. Ganun lang talaga sa simula. Tsaka napapansin siguro nila na parang paborito ka ng boss natin. Ako? Paborito? Hala, hindi ah. Hindi mo yan napapansin, pero yung ibang mga tao dito, alam nila yan. Maganda ka kasi. Pabor sa'yo lagi si sir kasi mahilig nga sa maganda. Uy, grabe naman yan. O baka talagang magaling ka lang sa trabaho mo, kaya sa'yo laging attention ni sir. Ginagalingan ko talaga sa work ko. Gusto ko kasing ma-promote eh. Di naman forever eh, assistant lang ako. Makakarating ka rin dyan. Thank you, Millie ha. Ano ka ba? Wala yun. Wala ka naman sigurong kasabay mamayang lunch, no? Obviously, wala. Sige, samahan mo ako mag-lunch mamaya para ma-warningan na kita sa mga kasamahan natin dito. Isa si Millie sa pinakamatagal sa opisina namin noon. Walang sino man ang pumapalag sa kanya noon dahil halos baguhan lang din yung ibang katulad ko. Natuwa ako na nakaklose ko siya, Papa Dudut. Nung una akala ko pinaplastic niya lamang ako pero naramdaman ko naman na sincero naman siya. Nagiging matalas lang talaga minsan ang dila niya noon kapag hindi niya nagugustuhan ang ugali ng isang tao. Napaka-prangka ni Millie at nagustuhan ko yon sa kanya. Kasal na si Millie for 10 years. Nabiyayaan sila mag-asawa ng kambal na babae at isang lalaki. LDR silang mag-asawa at tuwing weekends ay umuwi noon si Millie para makasama ang kanyang pamilya. Marami na ako nalaman sa buhay niya dahil marami na rin naman siyang nakwento sa akin. Ganon kalaki ang tiwala niya noon sa akin. Bukod kay Millie ay meron pa akong isang naging kaklose, si Arnan. 5 taon lang ang tanda niya sa akin. Unang pasok ko pa lamang noon sa office ay siya na kaagad ang una kong napansin. Siya rin ang unang ngumiti sa akin noon pero hindi naman niya ako nilapitan o hindi naman kaya kinausap man lang. Naisip ko na hindi siguro siya interesado makipagkaibigan sa akin tulad ng iba. Pero isang araw ay biglang nagbago yon. Friday ng hapon noon, busy ang lahat sa amin dahil end of the month at marami kaming kailangang ayusin. Hindi na ako mapakali dati sa dami ng mga kailangan kong gawin na inutos ng mga katrabaho ko sa akin. Hindi ko na nga napansin ang paglapit ni Arnan sa akin kung hindi niya kinatok ang mesa ko noon. Baka hindi ko pa manalamang nasa harapan ko na pala siya, Papa Dudut. Hi! Hi! Nagulat ba kita? Oo eh. Sorry. May kailangan ka ba? Hihiram lang sana ako ng correction tape. Naku, hiniram sa akin kanina eh. Ata, di ako sure. Sino humiram? Hindi ko na maalala. Sorry, ang dami kasing umiikot sa paligid ko kanina. Hindi ko na alam kung sino-sino yung mga lumalapit sa mesa ko. Kaya hindi ko na rin alam kung sino yung dumampot ng correction tape ko. Oh, di bali na. Di mo na kailangan mag-explain. Eh kasi… Ayos na nga yun. Maliit na bagay. Masyado ka kasi nakatutok sa mga ginagawa mo eh. Ang dami ko kasing kailangang i-photocopy. Tapos may mga pinapahabol pa sa akin si sir na gagamitin sa Monday. Hindi ko na alam kung ano yung uunahin. Chill ka lang dyan. Ang hirap mag-chill sa ganitong sitwasyon, no? Alam ko. Napagdaanan ko na rin yan. Ako yung may hawak ng posisyon mo nun. Ay talaga? Oo, pero mga 6 years ago na.
Marami nang naging mga assistant dito after ko. Tapos ngayon, ikaw naman. Na-promote din ba sila lahat? Karamihan, yung iba hindi na makapaghintay. Ako willing maghintay. Sa galing mo sa trabaho, hindi mo na kailangan maghintay. Konting panahon na lang, mapopromote ka na rin. Sana nga. Pagod na kasi kung mangamoy photocopy lagi eh. Parang hindi naman. Ang bango mo nga eh. Ay hala. Ayaw mo bang nasasabihan ka ng mabango? O sige, ibahin ko na lang. Ang ganda mo. Hala, mas grabe naman yan. Haba, di ka rin ba sanay masabihan ng maganda? Hindi eh. Masanay ka na sa akin ha. Mula ngayon, ganda nang itatawag ko sa'yo. Bolero. Ganun mo na ba kailangan yung correction tape para bulahin mo ako ng ganyan? Uy, hindi ah. Ang babaw ko naman. Mukhang may kailangan ka kasi eh. Grabe siya. Pero, oo nga, may kailangan ako. Sabi na eh. Kung magpapa-photocopy ka rin, iwan mo rito sa mesa ko. Aasikasuhin ko mamaya. Hindi naman yan ang kailangan ko eh. Eh ano? Number mo. Bakit? Text kita kapag kailangan ko na magpa-photocopy ng reports ko. Grabe siya. Ang lapit lang ng mesa mo sa akin oh. Joke lang naman yun. So di mo kukunin ang number ko? Kukunin ko. Para magpa-photocopy? Para maging friend mo. Papadudot, binigay ko kaagad ang number ko kay Arnan. Pagkatapos noon ay bumalik na siya sa kanyang mesa at pinagpatuloy ang kanyang trabaho. Wala pang 2 oras bumalik na siya sa mesa ko para iabot ang correction tape ko. Nalaman kong siya pala ang kumuha noon. Natawa na lamang ako dahil ang rason niya ay hindi ko na raw napapansin ang paligid ko kaya sinubukan niyang damputin ang correction tape malapit sa akin. Hindi ko nga yun napansin at napailing na lamang ako. Nakatanggap din ako ng text sa kanya at sinabing ingatan ko raw ang correction tape ko dahil baka kung sino ang makakuha. Nireplyan ko siya kaagad, nakalimutan ko panandalian ang makalat kong mesa at tambakong trabaho dahil kay Arnad. Aminado akong nakaramdam ako noon ng kilig habang kausap siya. Naputo lang ang usapan namin noong tinawag ako ng boss ko para utusang mag-photocopy. Aminado ako papadudod na kinilig ako kay Arnan. Inestalk ko ang Facebook niya at nalaman kong single naman pala siya. Kaya naman kung sakaling landiin niya ako noon ay papayag ako. Matagal na rin naman akong walang naging boyfriend at naisip kong maipagmamalaki ko naman si Arnan kung maging kami kung sakali. Ginanahan tuloy ako noon sa trabaho ko dahil sa kakaisip kay Arnan. Hindi ko napansin ang dami ng trabaho ko at mas lalong hindi ko napansin na oras na pala noon ng uwian kung hindi lang muling kinatok ni Arnan ang mesa ko. Papadudot, kakaibang kilig talaga ang naramdaman ko. Isa yon sa mga pinakamasayang araw ko noon sa trabaho ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, mas naging close pa ako kay Arnan sa pagdaan ng mga araw. Lagi siyang nakatambay sa mesa ko tuwing wala siyang ginagawa. Marami kaming pinag-uusapan noon at natuwa akong kausap siya hindi lang dahil type ko siya, kundi dahil matalino siya. Malaking turn on noon sa akin ang lalaking matalino kaya naman talagang hindi ko maiwasang magka-crush kay Arnan. Dahil sa kanya ay hindi ko na halos nagagawa ng maayos ang trabaho ko noon. Minsan nasita na kami ng boss namin dahil sa lakas ng tawanan naming dalawa. Iniwasan muna namin ang isa't isa ng ilang oras. Pagkatapos binalikan niya akong muli sa mesa ko. Alam kong napapansin na noon ng iba ang closeness namin. Lalo na si Millie. Hindi ko na nga halos nakakasama noon si Millie dahil kay Arnan. Lagi ko na noong natatanggihan si Millie sa tuwing inaaya niya ako. Hindi naman dahil sa ayaw ko siyang kasama, papadudot, mas gusto ko lang kasing kasama noon si Arnan. Nakaramdam tuloy ako ng guilt dahil si Millie pa naman yung unang naging kaibigan ko sa office. Sinabi ko naman sa kanya na babawi ako. Nagrason pa ako sa kanya na busy lamang ako pero alam kong hindi naman siya naniniwala dahil panay ang punta noon ni Arnan sa mesa ko.
Sinikap ko magbigay ng time para kay Millie pero talagang masyadong malakas ang hatak noon ni Hernan sa akin kaya hindi rin ako nakapagbigay ng time para kay Millie. Isang araw nga ay nilapitan ako ni Millie para ayain mag-lunch. Gusto ko man noon na samahan siya pero nauna na akong inaya ni Hernan. Lunchtime mamaya, Rika, ha? Mamaya? Sinabi ko bang next month? Naku, mamaya? Oo nga, libre ko. Kain tayo ng takoyaki. Namiss ko yun eh. Oo nga. Mukhang masarap kumain ng takoyaki mamayang lunch. Tara ha, dun tayo sa dati. Agahan nating umalis para hindi pa masyadong marami yung customers. Baka tipirin na naman tayo sa sauce eh. Ayaw mo mamayang hapon na lang? Mamayang uwian natin. Ngayong lunch ko na-feel kumain nun eh. Di ka ba nagbaon ng lunch mo? Aayain ba kita kumain ng takoyaki kung meron akong baong lunch? Ito naman talaga. Baka kasi gusto mo lang ng dagdag sa baon mo. Hindi naman ako ganun katakaw. Mili, di kasi ako pwede mamayang lunch eh. Na naman? Kasi… Alam mo, lagi ka na nang tumatanggi sa akin ha. Napapansin ko yan. Hindi naman lagi. Anong hindi? Lagi kaya? Nagkakataon lang siguro. Mula nung naging close kayo ni Arnan, parang nakalimutan mo na ako ha? Uy, hindi O sige nga, bakit hindi ka pwede mamayang lunch? Kasi inaya ako ni Arnan na mag-lunch. Tingnan mo na, sabi ko na eh. Saka nagpapatulong din kasi siya sa dun sa gagawin niya sa Wag mo nang pagtakpan, alam ko naman yun. Na Na mas paborito mo siya kaysa sa akin. Crush mo siguro, no? Grabe, hindi naman. Magdi-deny pa kasi. O sige, ganito na lang. Ika-cancel ko na yung lunch namin ni Arnan para masamahan kita. Wag na, kung napipilitan ka lang. Hindi gusto ko rin naman kasama ka. Sinasabi mo lang yan kasi nagigilty ka. Hindi naman, Mili. Sus! Mili. Mag-ingat ka na lang dyan kay Arnan ha. Kilalang babaero yan dito sa office. Ha? Babaero? Sa bagay, wala ka naman kasing ibang nakakausap dito bukod sa aming dalawa ni Arnan, kaya hindi mo alam yung chismis tungkol sa kanya. Chismis lang naman yun, di yun totoo. Akala mo lang yun. Alam mo bang may nabuntis yan na ka-work namin dati? Napilitan mag-resign ng babae dahil sa kahihiyan. May asawa kasi yung babaeng binuntis ni Arnan eh. Totoo ba yan? Oo naman, hindi ako nagsisinungaling sa'yo, no? Wala naman siyang sinasabing ganyan sa akin. Bakit naman niya sasabihin sa'yo yung baho niya? Pero wala rin naman akong naririnig na ganyan dito sa office. Wala kang maririnig kasi wala namang may balak kumausap sa'yo dito, no? Na-hurt ako sa mga sinabi ni Millie, Papa Dudut. Bigla na nga lang niya akong tinalikuran after niyang bitawan ang mga salitang yon. Sinubukan kong lapitan si Millie after noong usapan namin pero iniwasan niya ako. Alam kong nasaktan ko siya dahil tinanggihan ko yung mga pag-aya niya sa akin. Pero nasaktan din naman ako sa mga sinabi niya sa akin. Nasaktan ako na parang pinamukha niya na wala akong ibang pwedeng maging kaibigan bukod sa kanya. Napilitan tuloy akong i-cancel ang lunch namin ni Arnan para hindi na masyadong sumama ang loob ni Millie. Inintay ko ang uwian namin para makausap muli si Millie. Inaya ko siya mag-takoyaki para mawala na ang tampo niya sa akin. Pumayag naman siya at doon ay nagsorry siya sa mga sinabi niya sa akin. Inamin niya sa akin na chismis lang yung sinabi niyang nakabuntis si Arnan ng ka-work nila dati. Ang alam lang daw niya noon ay naka-fling ni Arnan yung dating ka-work nila tapos ay nag-resign after ng ilang buwan. Hindi rin nila alam kung bakit nag-resign yung babae. Pero marami raw ang naghinala na baka nabuntis ni Arnan. Saka sinabi ni Millie na totoo raw yung pagiging babaero ni Arnan kaya dapat akong mag-ingat. Baka raw mabiktima niya ako. Gusto ko na noong maniwala kay Millie pero masyado ko na atang gusto noon si Arnan. Kaya sinabi ko na hanggat hindi ko nakukumpirma ang mga bali-balita kay Arnan ay hindi pa rin ako maniniwala. Pero isang araw ay mukhang may kailangang ituro noon sa akin ng tadhana. Nagpunta ako sa CR namin dahil ihina ako. Pero nakita kong walang bakanteng cubicle.
Kaya naman nagpunta ako sa ibang CR sa building namin. At pinagsisihan ko ang pagpunta ko doon. Wag dyan, ano ba? Ang kulit naman eh. Kung saan sa nakakarating yung kamay Gusto mo. mo ba yan, ha? Nako! Millie? Rika! Arnan? Rika, mag-explain ako. Rika! Bakit kayo naghahalikan? Teka, halikan ba yung nakita ko? Oo eh! Naghahalikan kayo! Rika! Rika, kasi... Puro kayo Rika! Anong nangyayari? Rika, ano? O yan, Rika na naman! Kung ano man yung nakita mo, oo, tama yun. Bakit? Bakit kailangan maghalikan kayo? Lasing ba kayo? Aksidente lang ba lahat to? Ano to? Kung aamin kami, makakaasa ba kaming di mo kami huhusgahan? Kung sasabihin namin sa'yo yung totoo, maiintindihan mo ba kami? Sabihin nyo na yung totoo. Maintindihan ko man o hindi, basta sabihin nyo yung totoo. Kami ni Millie. Ni Millie? Totoo ang sinabi ni Arnan. Paano? Nagkagustuhan lang talaga kami. Pero may asawa at mga anak ka. Alam ko. Bakit yung ginagawa to ni Arnan? Rika, please! Pakihinaan mo ang boses mo. Baka may makarinig sa'yo. Bakit? Natatakot kayong mabuko sa kalokohan nyo? Alam mo naman pala eh. Millie, bakit? Sabi mo mahal na mahal mo ang asawa mo. Lagi mo ang sinasabi sa akin na namimiss mo sila lagi. Na kung pwede lang mag-resign ka na sa trabaho para makasama mo na sila. Sinabi ko lang yun para hindi ka maghinala. Kaya mo rin ba chinichismis na may nabuntis si Arnan para wag kong pag-isipan na may something kayong dalawa? Kaya mo ba siya laging sinisiraan para di ko isiping gustong-gusto mo siya, ha? Oo. Hindi totoong may nabuntis si Arnan. Lagi ko lang yung sinasabi sa mga bagong pasok na babae dito sa trabaho para ma-turn off sila kay Arnan. Alam mo ba to lahat, Arnan? Oo, Okay lang sa'yo na sinisiraan ka ni Millie sa ibang tao? para rin naman sa amin yun. Para di nila malaman yung relasyon naming dalawa. Paano niyo to nasisikmurang dalawa? Hindi mo kasi maintindihan eh. Mahal namin ang isa't isa. Hindi lang to basta init ng katawan o... Mali! Maling-mali itong ginagawa nyo! Please Rika, intindihin mo naman kami oh. Hindi ko maiintindihan kung bakit kailangan yung gawin to. Millie, may pamilya kang nagtitiwala sa'yo. Hindi ko napigilan eh. Hindi ko naman sinasadya. Wala na planong mangyari to. Rika, parang ahwa mo na. Kung pwede lang Kung pwede lang sana. Walang makaalam nito. Imposibleng walang ibang nakakaalam ng relasyon nyo. Ikaw lang talagang may alam. Mabilis ang chismis sa opisina natin. Alam mo yan. Ni minsan nga wala ka narinig tungkol sa aming dalawa, di ba? Kaya pakiusap ko sana. Hindi! Ayoko! Huwag nyo akong idamay sa kalokohan nyo! Papa Dudut, iniwasan ko silang dalawa at bumalik na ako sa office namin. Nagpanggap akong busy sa trabaho para mawala sa isipan ko ang nakita ko kina Arnan at Millie. Hindi pa rin ako noon makapaniwala na nagawa nilang maglihim ng relasyon nila sa opisina namin. Nagtaka ko kung paano nila nilusot noon ang relasyon nilang dalawa. Unang nakabalik sa office si Millie, nilapitan niya ako pero hindi ko siya pinansin. Noong nakabalik naman si Arnan ay nilapitan niya ako pero wala naman siyang ibang sinabi. Sinubukan niyang katukin ang mesa ko tulad ng dati pero agad kong tinakpan ng maraming gamit ang mesa ko para wala siyang makitang espasyo na kakatukin. Naiinis ako sa kanila, Papa Dudut, lalo na kay Arnan. Inakala ko kasi noon na gusto niya ako base sa paglapit-lapit niya sa akin pero hindi pala. Doon ko naisip na kaya siguro ako nilalapitan ni Arnan para hindi maghinala sa kanila ni Millie ang mga katrabaho namin. Naging effective naman ang ginawa nila dahil ni minsan ay hindi ako nakarinig ng chismis tungkol sa kanila. Nag-half day ako sa trabaho noon para maiwasan sila Millie at Arnan. Hindi kasi nila ako tinantanan mula noong nalaman ko ang tungkol sa kanila. Ilang beses nga akong sinubukang tawagan ni Millie at ganon din si Arnan. Hindi ko sinagot ang mga tawag nila at blinako na rin sila sa Facebook ko, Papa Dudut.
Naisip ko na ring mag-resign noon para tuluyan ang makalayo sa gulo nilang dalawa. Papadudot kung meron lang sana ako noong ibang trabaho na papasukan, baka nag-resign na nga talaga ako. Kung hindi ko lang kailangan ng pera noon ay nag-awol na ako dahil ayokong madamay sa katak silang ginagawa ni Millie at ni Hernan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod, hindi na po ako naging komportable sa trabaho mula noong nalaman ko yung tungkol kina Millie at Hernan. Lagi na lang noong nakasubsob ang ulo ko sa trabaho para hindi nila ako lapitang dalawa. Nasaktan talaga ako sa ginawa nila, Papadudot. Hindi ko talaga naisip ni minsan na gagawa sila ng kalokohan. Lalo na si Millie. Noong close pa kami ni Millie ay wala siyang ibang bukang bibig kundi ang pamilya niya. Lagi niyang sinasabi noon sa akin na pamilya niya ang pinakaimportante sa kanya. Lagi pa niyang binibida noon ang effort ng kanyang asawa para mapasaya siya. Kinikilig pa nga ako noon kay Millie at sa kanyang asawa dahil parang pang forever na nga ang love story nila. Pero hindi pala, Papadudot. Gusto ko na noong isumbong si Millie sa kanyang asawa. Madali na lang noon para sa akin na gawin yon lalo't alam ko ang Facebook ng asawa niya. Pero natakot akong gawin yon dahil alam kong madadamay ako sa gulo nila. Nakaramdam din ako ng guilt kasi baka ako ang maging dahilan kung bakit magiging broken family sila. Hindi ko na tuloy alam noon ang gagawin at naisip kong manahimik na lamang. Pero lagi na lang akong nilalapitan nila Millie at Hernan para kausapin. Kahit pinaramdam ko na sa kanila na ayoko silang kausap ay namilit pa rin sila. Isang beses ay nilapitan ako ni Millie para kausapin. Nagla-lunch ako mag-isa noon sa mesa nang lapitan niya ako. Inabutan niya ako ng avocado shake na paborito ko, Papadudot. Avocado shake para sa'yo. Thank you na lang, pero may tubig ako. Pinalagyan ko ng powdered milk yan sa ibabaw. Tulad ng gusto mo. Mas gusto ko ang tubig ko. Thanks. Rika. Nagla-lunch ako, Millie. Kung meron kang iuutos, mamaya na lang after ng lunch break ko. Hindi naman kita uutusan. Bakit mo ako ginugulo? Alam mo naman siguro kung bakit, 'di ba? Ayokong pag-usapan. Kailangan nating pag-usapan. Sigurado ka? Baka di mo makayanan lahat ng tumatakbo ngayon sa utak ko. Alam ko, i-judge mo ko. Matagal na kitang hinuhusgahan. Mahal ko naman ang asawa ko. Mahal mo? Bakit mo niloko? Hindi perfect ang relasyon namin. Yung mga kinuwento ko sa'yo, hindi naman lahat yun totoo. Nasabi ko lang yun sa'yo para hindi mo maisip na may problema na kami ng asawa ko. Matagal na. Matagal na? O nagka-problema ka lang sa asawa mo mula nung naglandian kayo ni Arnan? Ginagawa mo lang rason ang problema nyo ng asawa mo para ma-justify mo ang relasyon nyo ni Arnan? Matagal na kaming may problema. Hindi siya supportive sa trabaho ko. Gusto niya bumalik na lang ako sa probinsya namin. Ayoko naman. Ano magiging buhay ko doon? Nasanay na ako sa buhay dito sa syudad. Mas malaki ang kita tsaka... At dahil kay Arnan. Alam kong hindi kaya ng asawa ko na buhayin kaming pamilya sa pagtatricycle niya. Kaya ako yung nagsakripisyo na lumayo para maghanap buhay. Pero iba yung nahanap mo, no? Yun ang totoo, Rika. Dahil mas pinili ko ang trabaho ko dito kaysa peace of mind niya. Lagi na kami nag-aaway eh. Si Arnan ang lagi kong sinasabihan sa problema ko sa asawa ko. Siyang laging dumadamay sa akin. Kaya na-fall ka. Kaya nagtataksil kayong dalawa. tao lang naman ako, Rika. Aminado naman ako mali yung ginagawa namin. Sinubukan ko namang pigilin ang nararamdaman ko para sa kanya eh. Ganon din siya. Kaso huli na eh. Hindi ako naniniwala. Kung talagang sinubukan nyo, wala kayo ngayon sa ganyang sitwasyon. Maniwala ka, sinubukan namin.
Naghiwalay pa kami ni Arnan noon pero hindi namin natiis. Mahal na kasi namin ang isa't isa. Ang hirap, Rika. Akala ko ba mahal mo ang asawa mo? Mahal ko ang asawa ko. Pero mahal ko rin si Arnan. Hindi ka pwede magmahal ng dalawa. Pwede. Kasi nararanasan ko na ngayon eh. Maghiwalay na kayo ni Arnan. Hindi tama yung ginagawa nyo. Gusto mo ba kami maghiwalay dahil yun ang tama? O dahil yun ang gusto mo? Anong sinasabi mo dyan? Alam ko naman, Rika eh. Alam kong gusto mo rin si Arnan. Kung paano kang ngumiti kapag nandyan siya. Kung paano ka tumawa kahit hindi naman nakakatawa ang mga sinasabi niya. Rika, babae ako. Alam ko. Oo, aaminin ko, gusto ko si Arnan. Pero di yun ang dahilan kung bakit gusto kong maghiwalay kayo. Talaga ba? Talaga lang ha? Paniwalaan mo ang gusto mong paniwalaan. Ikaw din. Kung mahuli kayo, pasensyahan na lang. Aba, kung mahuli man kami, alam naming ikaw ang nagsumbong. Paano nga kung magsumbong na ako? Kaya mo bang masikmura na 2 katrabaho mo ang mawawala ng trabaho dahil sa katabilan ng dila mo? Kaya mo bang masikmura na may pamilya ka masisira dahil sa pakikialam mo? Kung meron mang maninira ng pamilya rito, ikaw yon, Millie. Hindi ako. Hindi ako ang kumabet. Ikaw ang sisira sa pamilya mo. Hindi ako. Tandaan mo yan. Hindi na nakasagot pa si Millie sa huling sinabi ko dahil alam niyang tama ako, Papa Dudut. Padabog niyang kinuha ang avocado shake na inoffer niya sa akin at saka tinapon sa basurahan. Tinignan niya ako muli at saka inirapan at hindi ko na siya pinansin pa. Aminado akong nakaramdam ako ng takot sa mga sinabi niya pero hindi ko yon pinahalata, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay napansin kong panay ang tingin ni Millie sa akin. Panay din ang lapit niya noon sa mga katrabaho namin na para bang pinagchichismisan nila ako. Napansin ko yon base sa mga tingin nila sa akin habang nag-uusap sila. Nainis ako lalo kay Millie dahil alam kong kaya niyang magbaliktad ng tao base sa mga salita niya. Hindi ko na natiis ang ginagawa ni Millie noon sa akin kaya nag-file ako ng leave. Hindi nga lang yung inaprobuhan ng boss namin dahil marami raw akong kailangang gawin. Nalaman ko na lamang na si Millie ang nagsabi sa boss ko na marami raw akong hindi natatapos na trabaho dahil sa pakikipagharutan ko kay Arnan. Ako tuloy ang napag-initan ng boss ko noon. Naiyak na lamang ako dahil sa mga ginagawa ni Millie. Hindi naman ako ang nakagawa ng mali, bakit ako ang pinaparusahan. Lagi na lang akong nasa mesa ko noon at pilit na binabaon sa trabaho ang inis na nararamdaman ko. Mas lalo pa ako nainis nang ma-realize kong kaharap ko lang ng mesa ni Arnan. Kakatukin ko sana tong mesa mo pero mukhang maraming harang. Anong kailangan mo? Di ka ba busy? Obvious ba sa mga nakatambak sa mesa ko? Akala ko kasi props lang para iwasan mo ako eh. Una, hindi yan props. Pangalawa, oo, iniiwasan talaga kita. Alam ko naman kung bakit. So di mo na kailangan magtanong. Ang cold mo naman sa akin. Nilalamig tuloy ako bigla. Payakap naman. Joke. Kung maririnig ka ni Millie ngayon, baka duraan ka niya sa mukha sa kalandian mo. Rika, alam ko na hindi na tayo tulad ng dati. Busy ako, Arnan. Makinig ka naman oh. Alam kong umiiwas ka para di ka masali sa gulo namin. Pero kailangan ka namin, Rika. Kailangan? Paano niyo ako kailangan? Nakausap ko si Millie. Sinabi niya na parang magsusumbong ka tungkol sa amin. Natatakot siya. Anong parang? Oo, makahanap lang ako ng tiyempo, isusumbong ko talaga kayo. Kaya nga andito ako para makiusap sa'yo eh. Hindi nag-work yung pakiusap ni Millie sa akin. Hindi rin mag-work yung pakiusap mo. Huwag ka nang magsayang ng laway. Lunukin mo na lang yan. Alam ko namang mali tong ginagawa namin at tama ka. Dapat nga isumbong mo na kami. Talaga? Itatama naman namin to eh. Konting time lang.
Sa ngayon, di pa talaga namin kaya maghiwalay. Baka nga kailangan ko na magsumbong para mapilitan kayong maghiwalay. Kasi wala kayong kusa eh. Paano kung gawan kita ng pabor? Huwag ka lang magsumbong. Huwag mo lang masamain yung relasyon namin ni Millie. Ay wow, iba rin. Makinig ka muna. Kapalit ng pananahimik mo, pwede nating palabasin na nagde-date na tayong dalawa. Kunwari lang. Total, yun naman yung nachichismis sa atin dito sa office eh. At anong mabe-benefit ko dyan? Kunwari tayo. Ayaw mo yun? Magde-date tayo. Hahalikan kita. Yayakapin. Kung gusto mong may mangyari sa atin, baka pwede namang pumahig si Millie. Basta kunwari tayong dalawa. Yun ang ipakita natin dito sa office. Uulitin ko lang ha. Anong mabe-benefit ko dyan? Matitikman mo kung paano ko magmahal. Maiintindihan mo kung bakit di ako mabitawan ni Millie. Napatawa mo ko. Pwedeng umalis ka na? Baka kabagin pa ako sa'yo. Alis! Alam kong gusto mo ko. Dati yon. Dati nga lang ba? Eh di ka nga makatingin sa akin ng diretso eh. Namumula pa yung pisngi mo. Umalis ka na kung ayaw mo ngayon ako magsumbong. Tatanggihan mo ba ako? Kaya mo? Oo, kaya ko. Eh bakit ka pinagpapawisan? Bakit nanginginig yung labi mo? Gusto mo na siguro makahalik no? Nai-imagine mo na kung paano kita hahalikan? Arnan, ano ba? Sa atin lang to ah. Huwag mong sasabihin kay Millie. Alam mo, unang kita ko pa lang sa'yo, nagustuhan na kita. Napansin mo naman siguro yun. Kung sinasabi mo lang yan para di ako magsumbong? Kahit magsumbong ka pa, di mababago yun. Crush kita. Wala namang masama ron, di ba? Pwede bang? Wala lang si Millie. Ikaw naman tong liligawan ko eh. Malay natin kapag natauhan na ako, ikaw na yung piliin ko. Arnan! Sinasabi ko lang naman. Di mo naman kailangan maniwala kung ayaw mo eh. Ang sa akin lang, sana kapag natauhan na ako kay Millie, andyan ka pa rin. At sana nga ikaw na yung makatulong para iwanan ko na siya. Yun lang naman. Ay, message mo lang ako kung anong sagot mo. Maghihintay ako. At dahil nga po sa mga sinabing yon ni Arna ay nagdalawang isip tuloy ako. Aminado akong kinilig ako sa mga sinabi niya at naramdaman ko naman dati na gusto niya ako. Pero ayoko lang mag-assume, Papa Dudut. Kaya natuwa ako noong inamin niyang crush niya ako. Buong araw sa trabaho yon ang nasa isipan ko. Pinag-isipan ko mabuti kung ano ang gagawin at nakaisip na ako ng solusyon sa problema naming tatlo ni Millie at Arnan. Tinext ko si Arnan at sinabi ko sa kanya na paig ako sa inaalok niya, Papa Dudut. Makakatulong ako noon kay Arnan para makalimutan na niya si Millie. Naisip kong tulong ko na rin yon sa pamilya ni Millie para hindi sila masira. Kaya naman nagpanggap kaming magkarelasyon ni Arnan sa office. Na-feel ko na hindi komportable si Millie sa mga nangyayari. Pero pinayagan niya yon para hindi sila mabuking ni Arnan. Ginawa namin ni Arnan lahat ng pwedeng gawin bilang magkarelasyon. Nag-date, naghalikan, nagyakapan at may nangyayari na rin sa aming dalawa. Hindi yon nalaman ni Millie. Papadudot na fall na ako kay Arnan dahil sa pinapakita niya sa akin. Umaasa ako na ako na ang pipiliin niya kapag nakita niyang mas available at mas okay ako kaysa kay Millie. Sa ngayon ay wala pa rin akong clue kung effective ba yung pagpapanggap naming magkarelasyon para makita niyang pwede rin naman akong mahalin, Papa Dudut. Nasasaktan ako kapag nakikita ko sila ni Millie na magkasama pa rin. Alam kong wala akong laban kay Millie dahil siya ang mahal ni Arnan ngayon. Pero umaasa ako na balang araw ay magkakatotoo ang sinabi ni Arnan sa akin na baka matutunan din niya ako mahalin kapag natauhan na siya kay Millie. Papa Dudut, hindi ko na alam kung mangyayari pa yon. Pero sana bago ako matauhan ay mangyari na yon. Maraming salamat po sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong forever ka barangay, Rica. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay
Love Stories. Love Stories. May mga sakit na dulot ng kahapon na mahirap takasan. Minsan ay para itong bisita na walang pasabi kung dumalaw sa atin. Ikaw, kabarangay, meron ka bang masakit na nakaraan na hinding-hindi malilimutan? Dear Papa Dudut, good day po sa inyo at sa mga nakikinig ng programa ninyong Barangay Love Stories. Ako nga pala si Edgar, 35 years old at taga Quezon City. Hindi po talaga ako mahilig sa radyo, pero isang beses ay napakinggan ko ikaw, Papa Dudut, sa taxi na sinasakyan ko nung pauwi na ako sa bahay namin. Natuwa talaga ako at nakarelate sa mga kwento na narinig ko, kaya naman naisipan kong sumulat sa inyong istasyon upang ibahagi ang pag-iibigan namin ng kababata kong si Iris. Magsisimula ang lahat noong nasa college pa lamang kami. Schoolmate kami ni Iris at naging kami noong high school pa lamang. Kung ilalarawan ko siya, masasabi ko na maganda talaga si Iris. Makinis ang balat, mahaba ang alon-alon niyang buhok at meron siyang magagandang pares ng mga mata. Mahal na mahal ko siya at para sa akin ay siya na ang babaeng gusto kong pakasalan at makasama habang buhay. Kaya nga palagi ko yung sinasabi at pinapaalala sa kanya. Nagustuhan mo ba yung fishball sauce nila Manong dito? Ay oo, ang sarap. Naparami tuloy ako ng lagay kanina. Ayos lang yun. Kung gusto mo pa, magsabi ka lang ha. Libre ko. Naku, baka maubos naman yung allowance mo kakalibre sa akin ng fishball Sus! Mura lang naman yung fishball eh. Ayos na yun. Tsaka date natin to kaya ako ang taya. Thank you, pero marami-rami pa naman akong natusok kanina. Tingin ko ayos na to. Okay, sige. Kain ka lang. Salamat. Hayaan mo, sa susunod kapag nakagraduate na tayo at meron na tayong sari-sariling trabaho, ako naman ang manlilibre sa'yo. Siyempre, hindi porke ikaw yung lalaki, ikaw na dapat ang laging taya sa mga date natin. Ililibre mo rin ako ng fishball? Hindi lang fishball, kahit anong masasarap at mamahaling pagkain na gusto nating kainin. Ano bang pangarap mong kainin? Parang wala naman. Iba kasi yung gusto ko. Hindi yung mga pagkain na bibili sa restaurant. Eh ano? Luto mo. Luto ko? Eh hindi nga ako marunong magluto. Yung simpleng pagpiprito nga lang ng itlog, palagi ko pang nasusunog. Kaya lagi rin akong pinapagalitan ni nanay eh. Paano raw ako mag-aasawa kung pagprito lang ng itlog eh hindi ko pa magawa ng tama? Anong sagot mo? Sabi ko, wala pa naman sa isip ko yung pag-aasawa kasi mga bata pa tayo. Tama naman, di ba? Oo, tama naman. Tsaka, nag-aaral pa tayo at yun ang mas focus ko. Kaya, pasensya ka na dahil hindi mo muna matitikman ang masarap na version ng luto ko. Dahil hindi ko pa yan priority na pag-aralan. Baka kasi pag sumarap ng mga luto ko isipin ng nanay ko na gusto ko na mag-asawa. Uy, pero wag naman sasama loob mo ha. Kagaya nga ng sinabi ko, mga bata pa tayo at nag-aaral pa lang. Hindi naman masama ang loob ko. Tsaka, naintindihan ko naman ang punto mo eh. Sure? Promise? Sure. Promise. Kaya kung ako sa'yo, mangarap ka ng masasarap na pagkain na gusto mong orderin at kainin sa mga future date natin. Kasi sagot ko na yan. Ako nang bahala. Sinisigurado ko sa'yo na magiging asensado ako sa buhay. Lalo na sa magiging trabaho ko. Alam mo naman na gustong-gusto ko magtrabaho sa opisina at magkaroon ng mataas na posisyon, di ba? Oo. Kaya nga wala pa talaga sa isip kong pag-aasawa kasi gusto ko muna unahin yung career ko. Ikaw ba? Anong pangarap mo pagka-graduate natin? Ang makasal tayo.
Kasasabi ko nga lang na hindi ko pa priority yung pag-aasawa eh. Kulit mo naman. Ikaw naman parang binibiro ka lang. Siyempre, magtatrabaho muna ako kagaya mo para makapag-ipon pampakasal natin. Naku, wag ka agad mag-ipon pampakasal natin. Mag-ipon ka muna para sa sarili mo. Ano namang gagawin ko sa perang yun? Marami. Pwede mong gamiting investment. Pwede kang bumili ng mga property, ganun. Pwede rin pang business, pang travel, o di kaya emergency fund. Dami naman nun. Marami talaga. Kaya dapat yun ang unahin mo, no? Kaysa yung pampakasal natin. Ayaw mo lang yata akong pakasalan eh. Hoy, hindi ko sinabi yan, ha? Pero sana naiintindihan mo talaga ako, ha? Alam mo, naniniwala kasi talaga ako na malaki at malawak pa tong mundo na ginagalawan natin para manatili tayo sa iisang tabi lang. Anong ibig mo sabihin? Kasi kapag nagkapamilya na tayo, doon na lang tayo nakafocus. Lalo na sa mga magiging anak natin. Alagain kasi sila. Gusto ko naman makasal sa'yo at maging nanay sa mga anak natin sa hinaharap. Pero, tsaka na yun, mas gusto ko munang tuparin yung mga pangarap ko para sa aking sarili. Pag okay na ako, tsaka na tayo magpakasal. Papadudod sa aming dalawa ay masasabi ko na si Iris ang mayroong mataas na pangarap. Hindi naman sa minamaliit ko ang pangarap ko kundi magkaiba lang talaga kami ng gustong gawin sa oras na makapagtapos na kami at makapagtrabaho. Priority ko kasi ang pagbuo namin ng sariling pamilya. Samantalang si Iris ay gusto munang bumuo ng career, bagay na sinusuportahan ko rin naman. Hindi nga nagtagal ay natupad na nga ang isa sa mga pangarap namin ni Iris nang makapagtapos kami sa kolehiyo. At makalipas lamang ang isang linggo ay nabalitaan ko na may job interview na si Iris mula sa kumpanya na matagal na pala niyang inaplayan. Samantalang ako ay gusto munang magpahinga dahil nakakapagod mag-aral ng ilang taon. Noong natanggap ni Iris ang trabaho ay saka naman ako nag-apply ng mapapasukan. Hindi nagtagal, pareho na kaming may sariling trabaho at makaraan ng 2 taon ay nag-decide na kaming mag-live-in, Papa Dudut. Pagod ka ba? Sakto lang. Nangalay lang tong binti ko kakatayo kanina dun sa sakayan nung nag-aabang na tayo para makauwi. Grabe, ang tagal natin nakasakay. Muntik pa tayong abutan ng ulan. Oo nga eh. Buti na lang nakauwi na tayo, no? Buti pa, masayiin ko na lang muna yung binti mo habang nakaupo tayo rito sa sofa. Ay, sure ka? Hindi ka ba pagod? Di naman, konti lang. Tsaka pagdating sa'yo, hindi ako mapapagod. Naku, ang corny. Oh, ayan. Ayusin mo pagmasahe, ha? Oo naman. Siguradong mawawala yung pamamanhid nito. Sana nga. Grabe, no? Anong grabe? Ang saya-saya ni Laika at Dion dun sa kasal nila kanina. Kala mo naman hindi ka muntik maghiwalay dahil kailangan pumunta ni Dion sa Australia para magtrabaho. Kilala naman natin si Laika na hindi talaga kayang LDR, di ba? Pero nakaya pa rin naman niya dahil sobrang faithful din kasi ni Dion. Never din niyang pinaramdam kay Laika na malayo sila sa isa't isa. Piruin mo, araw-araw tumatawag at nagve-video call. Ganun naman talaga mga taong nagmamahalan. Walang distansya ang makakahadlang. Kaya nga bilib din ako sa relasyon nila kasi nagawa pa rin nilang harapin yung mga takot at agam-agam nila sa mga sarili nila para sa future nila. Yang si Dion, ayaw niyan sana magtrabaho sa ibang bansa kasi nga raw iba yung kultura doon kaysa rito sa Pilipinas. Tsaka kakagraduate lang natin noon, aalis agad siya. Si Laika naman, ayaw sa LDR pero sumugal pa rin sila. Sabi sa akin ni Laika pareho raw nilang pinag-ipunan ni Dion yung ginastos sa kasal nila. Pero mas malaki pa rin daw dun yung parte ni Dion. Tapos meron din daw silang kanya-kanyang savings at meron din para sa magiging anak nila. Galing no?
Nakakatuwa sila. Oo nga, nakakatuwa nga. Tayo kaya, no? Anong tayo? Kailan kaya tayo... Ikakasal? Sira? Hindi. Eh ano, magkaka-baby. Gusto mo ngayon na, unahan na natin yung dalawa. Hoy, ayoko pa. Grabe naman sa pagtutol. Sorry naman. Pero seryoso ba yun? Na ayaw mo pang magka-baby tayo? Oo, seryoso. Pero hindi naman na tayo mga bata eh. Tsaka nakatira na tayo sa iisang bubong na parang mag-asawa. Parang pa lang, pero hindi pa tayo kasal. O edi, will you marry me? Sira? Ikaw talaga, no? Anong ako? Seryoso ko rito, nagpo-propose ako sa'yo. Talaga? Eh bakit walang sing-sing? Anong wala? Meron, teka. Kukunin ko ah. Uy, sandali! Uy, joke lang! Joke lang kasi! Anong joke lang? Alam ko naman na may sing-sing ka na dyan kasi... Kasi nakita ako nung nakaraang araw nung nag-aayos ako ng kwarto natin. Nakita mo? Ibig sabihin, inusurpresa yun. Ayos lang naman, pero hindi pa rin naman ako handang magpakasal sa'yo eh. Kaya, okay lang din na wag ka muna mag-propose. Ane pa. Di pa nga ako nagpo-propose, rejected na ako agad. Hindi naman sa ganun, pero sana naiintindihan mo, Edgar. Naiintindihan ko naman na hindi ka pa handa na magkapamilya tayo. Tsaka, yung sing-sing na yun, andun lang naman yun. Di yun mawawala. Nakatabi lang yun kung kailan ka na handa. Thanks, Edgar. Tsaka, salamat din sa pagmasahe ng binti ko ah. Medyo nawala na nga yung ngalay. Wala nga naman. Buti pa, maliligo na ako para makatulog na tayo. Okay, sige. Lock mo yung banyo. Baka pasukin kita. Sira ka talaga. Papadudot aaminin kong nalungkot ako sa pagtanggi ni Iris at bahagyang nadismaya dahil buong akala ko ay handa na siyang makasal. Dahil nakatira na kami sa isang bubong. Pero nagkamali ako. Hindi pa pala talaga niya gusto, lalo na nagsisimula pa lamang kami sa aming mga career. Tama naman siya kaya sinantabi ko ang pansarili kong kagustuhan at nirespeto ang sa kanya. Nag-focus na lamang kami sa aming kanya-kanyang trabaho habang patuloy na nangangarap ng maganda at maayos na buhay para sa aming pamilya sa hinaharap. Naging numero 1 akong taga-suporta ni Iris pagdating sa mga bagay na gusto niyang maabot, lalo na sa kanyang trabaho. Labis ko rin siyang hinahangaan dahil nakita ko sa kanya ang determinasyon na matupad ang mga pangarap niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot kapag mahal mo ang isang tao ay sinusuportahan mo siya sa lahat ng bagay na gusto niyang makamit sa kanyang buhay. Basta hindi yon nakakasama sa kanya at sa inyong relasyon. Yon kasi ang paniniwala ko. Kaya nga buong buo kong sinusuportahan si Iris sa pangarap niya habang pinagsisikapang matupadin ang sarili kong pangarap. Mataas ang ambisyon ni Iris na ma-promote sa kanilang kumpanya. Samantalang ako ay kontento na sa posisyon ko. Basta kumikita ako ng disente ay hindi na ako naghahangad pa ng sobra. Pero naunawaan ko naman si Iris kung tingin niya ay hindi pa sapat ang naaabot niya at gusto niya pang umangat. Napaka-hardworking at dedicated niya kasing tao pagdating sa kanyang trabaho. Mabilis na lumipas ang 2 taon at nakatuon lamang ang atensyon ni Iris sa katuparan ng kanyang mga pangarap, papadudot. Babe, kanina ka pa dyan sa harap ng laptop mo ah. Hanggang dito ba naman sa bahay, nagtatrabaho ka pa rin? Grabe ka naman sa kanina pa. Mga 30 minutes pa lang naman ako nagtatrabaho ah. Tsaka,
Kailangan ko na kasing gawin to eh. Dahil baka matambakan ako pag sa opisina ko pa to ginawa. Wala ngang alam yung boss ko kundi magparash ng trabaho kahit nga hindi pa nakakasayad yung puwet ko sa upuan. Gaano pa ba katagal yan bago matapos? Di ko alam. Ano ba yan? Anong ano ba yan? Ano ba to? Trabaho ko nga. Alam ko, nakikita ko. Pero gusto ko lang naman napansinin mo ko dahil malapit na ako magselos dyan sa trabaho mo eh. Ano ka? Bata para magselo sa trabaho ko? Babe naman eh. Yung kasi ang pinapalabas mo eh. May paselos-selos ka pang nalalaman may trabaho ka rin naman. Meron nga pero ginagawa ko lang sa opisina at hindi ko inuuwi dito sa bahay natin. So, anong pinapalabas mo? Masama na kahit hanggang dito sa bahay nagtatrabaho ako? Hindi sa ganun babe. Pero ang akin lang sana magkaroon naman tayo ng quality time. Yun bang tayo lang at wala kang trabahong ginagawa? Anong tayo lang? Magkasama naman tayo sa bahay ah. Hindi pa ba sapat yun? Iba naman yun eh. Paanong iba? Sige nga, ipaintindi mo sa akin kasi nabobo ko bigla eh. Babe naman eh. Wag mo kong mababe-babe ha. Pinaglaanan kita ng ilang minuto para ipaliwanag kung anong ibig mong sabihin dyan kahit na busy ako rito sa trabaho ko. Yan na nga ang point ko. Palagi kang busy sa trabaho mo na ultimo rito sa bahay nagtatrabaho ka pa rin kaya napapabayaan mo na ako. Paano kita napapabayaan hindi ka naman toddler para intindihin ko, di ba? Ano, batang paslit ka ba? Sabihin mo para ipagtimpla kita ng gatas at maipagheli kita nang makatulog ka na dyan. Iris naman eh. Akala mo yata nakikipagbiruan ako sa'yo eh no? Itong mukhang to, tingnan mo, mukha ba ako nakikipagbiroan? Seryoso ako, Edgar. Alam mo, inistorbo mo na nga ako rito sa ginagawa ko. Sinira mo pa yung mood ko. Dapat chill lang ako lalo na't nasa bahay ako eh. Kasi wala yung maiingay kong kaopisina na puro chismisan lang ang alam. Pero heto ka, pinasasama ang loob ko dahil sa tantrums mo. Di ako nagtatantrums ha. Anong hindi? Anong tawag mo dyan sa ginagawa mo? Humihingi lang ako ng oras sa'yo. Pwes, busy ako. Sorry, kaya wala akong mabibigay na oras sa'yo. Kita mo nagkukumahog na akong matapos tong ginagawa ko, tapos ini-stress mo pa ako? O di yan, imbis na natapos ko to agad, wala na. Bumagal ako lalo na kasi inistorbo mo. Sobra ka naman sa inistorbo. Bakit? Totoo naman ah. Naglalambing lang naman yung tao. Wag mo muna akong lambingin ah, kasi wala nga ako sa mood. Buti pa, lumayo-layo ka muna. Nakakapikon ka na. Nakakasira ka ng momentum eh. Wala ka bang ibang gagawin? Gumawa ka kaya ng kahit ano, wag mo lang ako istorbohin. Kaya mo't, alis na! Alis! Oo na. Makapagtaboy naman to. Ano tingin mo sa akin, aso? Bahala ka na mag-analyze, basta ako busy dito. Tsaka huwag ka munang bumalik sa kwarto ha. Ayoko sabi ng istorbo. Papadudot na uwi nga sa pagtatalo at tampuhan ng simple kong paglalambing kay Iris. Aminin kong nasaktan ako ng gusto dahil hindi naman mabigat na bagay ang hinihiling ko. Nami-miss ko lang talaga siya at gusto kong magkaroon kami ng oras sa isa't isa na walang trabahong namamagitan. Pero pinanindigan ni Iris na mas importante ang trabaho niya kesa sa akin. Ilang araw din kaming hindi nagkibuan hanggang sa hindi na ako nakatiis at ako na ang nag-sorry. Naging okay din naman muli kami at tulad nung dati ay inunawa at sinuportahan ko na lamang siya. Hanggang sa nagbunga ang pagsisikap ni Iris nang ma-promote siya sa pinaka-aasam-asam niyang posisyon. Kaya naman labis ang saya naming dalawa. Kaya lang papadudod ay doon pa lamang pala magsisimula ang pinakamalaking pagsubok sa aming relasyon. Dahil nga lalong naging busy si Iris sa kanyang trabaho, papadudod. Babe, bakit nakatuto ka na naman sa laptop mo? Nag-email kasi tong boss ko. May pinapagawa siya na kailangan ko raw maipasa ngayong araw. Kaya gagawin ko muna. Mamadali kasi yun lagi. Di ba pwedeng mamaya na lang yan? Mauhuli na tayo sa lakad natin eh. Hindi ka ba nakikinig? Nagmamadali lagi yung boss ko. Gusto niya maibalik sa kanya kagad kung ano man yung pinapagawa niya. Sobra namang demanding yan, rest day naman natin. Oo, pero ganun talaga. Sandali lang ba talaga yan? Tingin ko hindi kasi dami pala niyang email. Oy, naku. Huwag mo sabihin na gagawin mo lahat yan ngayon. As usual, trabaho ko to eh. Tsaka,
Kailangan magpag-good shot ako sa boss ko lalo na't kakapromote ko pa lang. Di mo naman kailangan gawin yan eh. Tsaka dapat marunong rumispeto yung boss mo sa personal mong oras. Yaman mo na. Ganun talaga ang mga boss eh. Tsaka sila rin naman, hindi uso yung personal na oras pag nagdedemand ang may-ari ng kumpanya. Kahit na. Hindi naman tayo robot na nakaprogram lang para gumawa ng trabaho na iuutos nila. Tao tayo, no? Yan ka na naman eh. Anong ako na naman? Hindi mo na naman naiintindihan yung trabaho ko. Palibasa, hindi mo maranasang maging busy sa buhay mo. Di naman yata tama na ikumpara mo yung trabaho ko sa trabaho mo. Hindi ko naman kinukumpara. Sinasabi ko lang kasi mukhang hindi naman tayo nagkakaintindihan eh. Nagagalit ka na naman eh. Akala ko ba proud and happy ka na na-promote ako? Proud and happy naman talaga ako. Pero may importante kasi tayong lakad ngayong araw, di ba? Papunta na nga sana tayo kung di lang nag-email sa'yo yung boss mo eh. Tingin ko, di na ako makakasama sa lakad natin. Ano ka mo? Paano na lang yung birthday party ni Mama? Tuloy pa rin naman yung kahit wala ako dun, di ba? Oo nga, pero hahanapin ka nila sa akin, Iris. Hintay lang ka na lang. Sabihin mo, busy o may emergency. Bala ka na. Basta, di na ako makakasama. Sus, anak naman ng toko. Kung ako sa'yo, lalakad na ako dahil baka magtaka yung mama mo kasi wala ka pa dun. Paano ako lalakad hindi nga kita kasama? Mapapatawad naman siguro ako ng mama mo kung hindi ako umattend ng birthday party niya, di ba? Pero yung boss ko, hindi. Kaya kailangan ko na talaga tong gawin. Sana maintindihan mo. Ako na lang ba palaging iintindi sa'yo? Gusto mo na lang ba palagi yung boss mo ang masusunod? Paano naman ako at yung gusto ko? Edgar, please. Huwag mo naman akong stressin, no. Dami-dami ko pang gagawin. Nakikita mo ba tong sangkatutak na email sa akin? Di ko nakasalanan yan. Ginusto mo naman yan eh. Tsaka bahala ka ma-stress dyan. Buti pa alis na ako. Kung ayaw mo sumama, wag. Bahala ka sa buhay mo. Gawin mo na lang yung trabaho mo. Total, mas mahalaga naman yan sa'yo at mas mahal mo pa nga yata yan kaysa sa akin. Edgar naman eh. Huwag mo naman akong kontrolin. Pinagsasasabi mo. Di kita kinokontrol, no? Gusto mo na unahin ko yung ibang bagay kaysa sa trabaho ko na hindi hamak na mas importante. Paano hindi pag-control yung kung yung gusto mong masusunod? Kinukonsensya mo pa ako eh. Mukha namang wala kang konsensya eh. Kaya bahala ka na dyan, alis na ako. Edgar! Diyan ka na. Papadudot, hindi totoo na gusto kong kontrolin ang buhay ni Iris. Kaya naman naggalit ako nang sabihin niya sa akin ang bagay na yon. Sa katunayan ay mas kinokontrol pa nga siya ng trabaho niya. Kaya naman apektado ang aming relasyon. Pero hindi yon nakikita ni Iris dahil mas galit siya sa akin at para sa kanya ay sarili lamang ang iniisip ko. Pero hindi yung totoo dahil sinusuportahan ko siya at patuloy na sinusuportahan pa rin sa mga bagay na gusto niyang makamit, lalo na sa trabaho niya. Kaya bago pa kami mauwi sa matinding away ay nagdesisyon na akong umalis mag-isa. Samantalang si Iris ay nagpaiwan sa bahay para gawin ang mga trabaho niya. Siyempre hinanap siya ng parents ko pero nagdahilan na lamang ako na may nakakahawa siyang sakit kaya hindi ko na siya sinama pa. Naniwala naman sila pero pinayuhan nila akong umuwi ng maaga upang may makasama sa bahay ang aking nobya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi kami agad nagkaayos ni Iris matapos ang away naming yon. Tumagal pa ng 1 linggo bago kami nagpansinan. Sa katunayan ay bigla na lamang kaming nag-usap na parabang walang nangyari. Noong nagtangka akong pag-usapan namin ulit ang away namin ay agad sinabi ni Iris na kalimutan na lang daw namin yon kasi ayaw na niyang ma-stress pa. Pero ramdam ko na malaki na ang pinagbago ni Iris lalo na sa pakikitungo niya sa akin. Oo, magkasama pa rin kami sa isang bubong at magkatabi sa kama pero mas gusto na lamang niyang nakatalikod sa akin kapag matutulog kami. Ayaw niya na hinahawakan, niyayakap o dinidikitan ko siya. Hindi na rin kami sabay kumain lalo sa hapunan dahil madalas na siyang ginagabi galing sa trabaho at kumain na raw siya. Pag rest day naman namin ay natutulog lamang si Iris maghapon para makabawi daw ng lakas. O di kaya ay lumalabas siya para makipagkita sa mga kaibigan niya. Kaya nga naisipan kong bumawi sa kanya.
sa pamamagitan ng pag-aasikaso sa kanya at pagluluto ng paborito niyang pagkain nang sa ganon ay unti-unti ko ulit makuha ang loob niya. Kaso'y hindi naman pinapansin ni Iris ang mga effort ko hanggang sa isang gabi ay kinausap niya ako. Pwede bang mag-usap tayo? Nag-uusap na tayo ah. Ano pa bang klaseng pag-uusap yung gusto mo? Seryoso ako ah. Huwag mo akong pinipiloso po. Pagod ako galing sa trabaho mo nang dagdagan. Please lang. Kasalanan ko na naman. Ikaw lang naman yung nagpapakapagod sa trabaho mo na akala mo pamamanahan ka sa kumpanya nyo. Kaya ganyan ka umasta. Anong sabi mo? Akala mo ba hindi ko napapansin na simula nung na-promote ka, mas lalo ka nang naging busy? Kahit nga nandito ka sa bahay, hindi ka pa rin makausap ng matino. Dahil kung hindi ka nagtatrabaho, natutulog ka naman maghapon. O kaya nakatutok sa cellphone mo o lumalabas kasama yung mga kaibigan mo. Pati pa naman yung mga bagay na ginagawa ko para sa sarili ko, sinisita mo pa rin? Ako nga hindi nakikialam sa mga ginagawa mo eh. Kung may labas ka na kasama mga kaibigan mo, nakarinig ka ba sa akin ng reklamo? Wala naman, 'di ba? Wala nga. Kasi alam mo kung anong tingin ko? Ano? Na wala kang pakialam sa akin. Ano, tama ako no? Sagutin mo ako, tama ako no? Oo na, tama ka. Wala na nga akong pakialam sa'yo at sa kung ano pang gusto mong gawin sa buhay mo. Bakit? Dahil kinain ka na ng sistema mo sa trabaho mo? Totoo, di ba? Sabihin mo. Dahil hindi na kita mahal. Anong sinabi mo? Hindi mo na ako mahal? Oo, hindi na. Kailan pa? Matagal-tagal na rin. Bakit ngayon mo lang sinabi? Kasi nga, tinitimbang ko pa yung nararamdaman ko eh. Baka napagod lang ako, ganun. Na kapag pinahinga ko naman magiging okay tayo. Na manunumbalik ulit yung pagmamahal ko sa'yo katulad ng dati. Pero, hindi. Hindi na talaga at mas lumayo pa yung loob ko sa'yo tuwing nag-aaway tayo. Wala lang akong sinasabi pero naiipon na yun sa loob ko hanggang sa isang araw, nagising na lang ako. Wala na talaga. Ayoko nang subukang ayusin yung relasyon natin. Mas mabuti pa na maghiwalay na lang tayo. Maghiwalay? Oo, Edgar. Sorry pero sana maintindihan mo. Malayong-malayo na tayo sa dating tayo eh. Tsaka, tingin ko, hindi ko mabibigay yung pamilya na matagal mo nang gusto kasi nga, mas nakafocus ako sa career ko. Masaya naman ako sa ginagawa ko kaya naisasantabi kita. Na-realize ko na ang unfair ko sa iyo kasi pinaghintay kita ng matagal pero hindi pa rin pala sapat yun. Iris, please. Baka nabibigla ka lang. Pag-usapan muna natin to. Please. Hindi ako nabibigla. Seryoso na ako sa desisyon ko. Kaya, sana maintindihan mo yun. I'm really, really sorry, Edgar. I'm really sorry. Papadudot masakit pa rin pala kahit na inaasahan ko na mangyayari ang bagay na yon. Hindi ko napigilang umiyak dahil para bang pinipiga ang puso ko sa tindi ng sakit. Nagmakaawa pa nga ako kay Iris pero ramdam ko talaga na ayaw na niyang ayusin ang aming relasyon. Kaya naman nagpaubaya na lamang ako. Siguro'y nagbago na lang talaga ang priority niya at hindi na ako doon kasama.
Kaya nga kahit na malungkot ay kailangan ko yung tanggapin. Umalis na rin si Iris sa nirerentahan naming apartment at nakiusap siya na huwag ko na siyang kukulitin pa. Sa abot ng makakaya ko ay nirespeto ko ang kahuli-hulihan niyang hiling at nag-focus na lamang sa pag-move on. Papadudot, makalipas ang 9 na taon. Neto namang 2025 ay nadya ng kapalaran na magkita ulit kami ni Iris sa kasal ng common friend namin. At masasabi ko na kahit matagal na panahon na nang huli ko siyang nakita, ay hindi pa rin nagbabago ang itsura niya. Maganda pa rin siya katulad nung Iris na dati kong minahal, Papadudot. I'm sorry, Edgar, pero matagal na akong kinakain ng konsensya ko eh. At naisip ko na matatahimik lang ako pag nakausap kita at nasabi ko sa iyo yung totoo. Kaya nga, sinamantala ko na yung pagkakataon para makita tayo dito sa kasal ng kaibigan natin. Ano ba yung sasabihin mo? I'm sorry kasi nag-cheat ako nun sa relasyon natin. Ha? Akala ko ba nawalan ka lang ng pagmamahal sa akin? Totoo naman yun, pero kasi may iba na kasi akong nagugustuhan nun at yun nga, yung napangasawa ko. Boss ko siya eh. Simula nung napromote ako nun sa trabaho palagi na kaming magkasama. Mas madalas pa nga kaming magkasama kaysa sa atin kahit nakatira tayo sa iisang bubong. Tapos, ayun, hindi ko na napigilang mahulog sa kanya kasi mabait naman pala siya. Alaga, maaalalahanin. Bakit? Ganon din naman ako, di ba? Oo, pero malaki pa rin ang kaibahan nyo dahil mas mataas yung pangarap ng boss ko. Hindi kagaya mo na kontento lang sa kung anong meron ka. Linawin ko lang hindi naman masama yung gusto mo Oo, pero hindi tayo pareho ng gusto. Kaya mas nagustuhan mo yung tao na katulad mo. Ganun na nga. Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo. Matagal na panahon na rin naman ang lumipas. Hindi na natin maibabalik yung nakaraan. Siguro, meron din talaga akong pagkukulang. Kasi masyado akong nakampante sa mga gusto ko. Di naman sa ganun kasi sinuportahan mo naman ako Hinintay mo pa nga na maging handa ako pero ako lang talaga yung may problema. Hindi ako naging handa sa'yo pero sa iba naging handa ako. Kagaya nga ng sinabi ko nakaraan na yun. Ang mahalaga yung ngayon. Hindi naman ako galit sa'yo. Nagtatampo, oo. Pero hindi naman kita matitiis Salamat kung ganun. Tsaka marami ka rin namang itinuro sa akin na natutuhan ko sa buhay nung nagkahiwalay tayo. Doon ko sinimulang punan yung mga bagay na wala sa akin. Mas inayos ko yung sarili ko. Mas nag-focus ako sa career ko kasi naisip ko na kung magkikita tayo isang araw at nalaman mong hindi pa rin ako successful, baka ismaya ka sa akin. Ikaw talaga? Di mo naman kailangan gawin ang bagay na yan dahil sa akin. Gawin mo yan para sa sarili mo. Ginawa ko na nga. Pero tama ka na hindi ko na dapat isipin na para sa'yo yun dahil matagal naman na tayong tapos Oo. Pero ano ba yung sinabi mo kanina tungkol sa asawa mo kaya hindi ka okay? Bakit? May nangyari ba? Meron. Kamamatay lang kasi niya nitong January dahil sa cancer. Kaya nga nasabi ko na medyo hindi pa ako okay. Ganun ba? I'm sorry at condolence. Ikaw, kumusta ka na? Single ka pa rin ba o may sarili ka ng pamilya? Meron na. May asawa na ako at 2 anak. Ganun ba? Oo. Kaya nga nasabi ko kanina na hindi ko na dapat isipin kung anong sasabihin mo sakaling magkita tayo ngayon.
kung successful ba ako o hindi. Kasi mas dapat kong isipin kung ano ang sasabihin ng pamilya ko, lalo na ng mga anak ko. Kaya dapat maging successful ako para sa kanila. Papadudot na putol na ang pag-uusap namin ni Iris nang tawagin siya ng isa naming kaibigan. Nag-excuse naman ako dahil tumawag ang misis ko ng mga panahong yon. At pagkatapos, nalaman ko na lamang na umuwi na pala si Iris. Masaya ako na nagkita ulit kami pagkalipas ng mahabang panahon, ngunit malungkot dahil meron siyang pinagdaraanan. Pero katulad ko noon na alam ko na makaka-move on din si Iris. Sa ngayon ay nakafocus na lamang ako sa sarili ko at sa aking pamilya. Wala akong ibang hangad kundi ang mabigyan sila ng maayos at komportabling buhay. Matagal na kaming tapos ni Iris at ang sulat ko na ito sa inyong programa ang magpapatunay noon. Maraming salamat po Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ng buhay ko sa Barangay Love Stories. Sana'y marami sa mga kabarangay natin ang nakarelate sa aking kwento. Lalo na yung mga kapwa ko dyan na iniwan sa ere. Huwag kayong mawala ng pag-asa dahil makakausa din kayo. Ang inyong forever, kapuso, at kabarangay, Edgar. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.